Abang sa live ni Idol FLM. Nako. Yare. Nako. Live. Live na ako. Bakit? Naka-live ako. Masusunog si Arnold dito. Si Clavio. Sunog na sunog to. Alam niyo po mga kaibigan, muntigo tayo magka-problema, no? Katulad po kasi nung pinangako ko na yun nga, paninindigan ko talaga yun na kapag si Arn ay hindi tinanggap yung aking hamon hanggang ng Biyernes na magbigay ng tigi-tigisang kamote para sa bayan, para sa mga taga-Tondo, ay ako mismo ang darating sa Tondo para tulungan ang mga taga-Tondo. Siyempre ginagawa ho nila lahat ng paraan para hindi ho matuloy. Alam niyo na yan. Kasi yan nga naman ho yung gagawin ko eh. Andun yung hindi tayo papayagan na makapagdala ng tulong sa Tondo dahil kapag nagkataon na bukas ay ako'y nakarating sa Tondo, ay malaki hong kahihiyan sa kanya. Ang problema ho lahat gagawin para pigilan yung aking delivery ng yung ating pagdadala ng essential good para sa Tondo. Pero meron kaming quarantine pass. Darating kami ng Tondo. Upya. Alright. Kuya, tawag ka if you don't busy. Tulog ako, kagigising ko lang. Anong gagawin ko? Kumusta po kayo? Tutugtog muna tayo. Maganda to. Ito po, kung naaalala nyo, inaaraw-araw ko ho si Arn.
Yan o kasi ay paninindigan ng isang taong may isang salita. Alam nyo, para sa akin, masakit din ho eh. Kumbaga, para sa akin, ayoko din ho ng ganito. Pero, kailangan ko sabihin eh. Kailangan ko panindigan yung aking sinabi. Dahil ang taong mahiya, ang salita ay panunumpa. Aha. So, ayun na nga po, kasado na po yung pagpunta namin bukas, pero merong nagkaroon ng konting problema at hindi ko alam kung ano yung problema. So, para hindi ho matutuloy yung pagpunta namin ng Tondo. Ayan! Nga naman, dadapo kami sa Herbosa. Pagdating doon sa Herbosa, sa harapan ng bahay ni Arnold Clavio, doon ako mamimigay ng toneladang kalabasang purong natural. Walang kemikal. Eh, syempre, gagawa ho ng paraan para kami mapigilan. Pero sabi ko nga ho, merong tayong batas yung unhampered delivery of essential goods, lalo na kung pagkain. Batas din ho yan. Pero sa kabilang dako ho, naka-ACQ ho ang Maynila. So talaga hong walang way. So ang ginawa ngayon natin ay yung ating facilitator ay sumulat na ho sa City of Manila. Para City of Manila na ho ang gagalaw. Basahin ko po yung sulat natin sa kanila. Dear Sir, this is with regard to a relief donation intended for Barangay 83, Tondo, Manila, under Barangay Chairman Rolando Beltran. This is in response to the clamor from netizens residing in the areas as part of the Mayaman Challenge of Francis Leo Marcos. The donation consists of 100 sacks and 5 tons. Uy, tonelada to ha. 100 sacks of rice plus 5 tons of kalabasa squash weighing 2 to 3 kilo per piece. In this regard, we seek permission to allow the delivery thereof tomorrow, Tuesday, May 12, 2020, preferably around 10 a.m. or earlier. We are grateful for your favorable assistance in this donation. Thank you. Yan. At napakagaling ho talaga ng City of Manila. Office of the Mayor, nagbigay po siya ng certification na pwede po kaming mag-deliver bukas at walang makakaawat. Kaya mga taga-Tondo, clap, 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 clap. Ano to? Yung oras, last 2 minutes tayo dyan. Dumating kami dun. Alas 5 na, alas 5 lang ang sarado na. Last 2 minutes. Okay. Magaling, magaling. Ano yan? Bakit? Yan. So, sabi ko nga po, pag tayo po ang nagsalita na tutulong, basta pagtulong, baligtarin man ang watawat, tayo hindi magpapaawat. Di ba? Mag-music muna tayo at marami tayong magagandang kwentuhan. Pagkwentuhan natin yung mga basher na natunaw na sa kahihiyan. Ricky Maro Motovlog, pa-shout out uli sa inyo, Idol FLM, Bimbo Talman TV, Ilocanang Mangyan, solid supporter niyo po. Maraming salamat po. Natatawa sa inyo si Bisot at mga gago. Dapat ipasabot sa mga pulpo na kapako. Tukol sa trono, turubong sinobo. Ay walang modo sa tumotong Pilipino. Nasisigura, natitiis nyo. Namimos na nagugutom. Ang asin at hugas pinangraos. Mabibilang sa daliri ang may awas sa alipis. Ang magiting na babae
ang grupo milyon. Sino ka ng basa? Para sa tao, hindi mo wala kang forma. Pero meron ko mahal mo. Mala at masama tanda at mga baka matabing mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma. Pero meron ko mahal mo. Mala at masama tanda at mga baka matabing mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat. Lahat humangang tumilit. Bakong pangako, tuloy-tuloy. Pagkasilbi ka sa kupal. Sige matun na matindi. Mayaman challenge. Tinalakan parang yung kapitbahay. Sa hamon, maluguman ang peno. Alay ay buhay. Gas, ang diktit at humarang tapang may prinsipyo. Makayos at mga tao. Hastin balat mo paraiso. Hoses mo tagagising. Aling ang mga. Yan pong kanta na yan ang tinatawag na FLM Choice. Binigyan ko po yan ng 10,000 piso kanina. Nakatanggap po yan. Si Kiko Alpabeto III. Ha? Yan o, ay nakatanggap. Ano po yan? Hindi po siya nanalo sapagkat yung kanya pong kanta ay kukunti yung likes. Pero dahil nagandahan ako, mas malaki yung tinanggap niyang consolation. FLM Choice ang tawag dyan. Mamaya ho, ipa-flash natin dito yung mga tumanggap ng kanilang mga premyo. Ha? Sirena para asyong sa lunggat undong manakampana. Kaligtarin manawat-awat di ka magpapaawa. Walas sa tita lumapagiraman. Hayop sa luwa-luwa. Sadyang tumangis umagos mula kay Yorme. Higpi, pasibig ko lalim. Di masisisit ang turami. Uami, saksakan ng pagsubok na inagaman niya. Awit ang sima siya'y karayong sa dayami. Bayani, huli ng ibon. Awit pagbati, kalabati. Kalayaan simbolo ng talumpati. Hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib na mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib na mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib na mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib na mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib na mga salat. Lahat humangang tumilit at hindi mo wala kang forma pero meron mo ebahan mo. Madaat masama tanda at mga baka ang tapin. Ayan o, si Kiko Alpabeto. At ito po yung, ito naman po ang mga tumanggap ng 25,000 kanina. Ano yun? Sigaw Lehitimo. Ito po yung mga nanalo kanina. Ha? Ayan po. Si Jereya, nag-chop-chop po sila ni Sigaw Lehitimo, 30,000. Sigaw Lehitimo, 25,000. J. Black Navarro, 5,000. Brown Squad, 5,000. J. Rhyme Official, 5,000. Pero hindi pa niya kinukuha. Dinilit nila yung YouTube. Okay. Kiko Alpabeto. Ito, patugtugin natin yung kay Sigaw Lehitimo. At ayun, Kiko Alpabeto. Mo at ako pala si Rocky Rocha. Ako naman si Batangkat. Isisigaw Lehitimo. At ito na po, ilalay po namin ngayon ang FL song, FLM song. Kleng, Karinderia and more. Mabuhay sponsor FLM. Sir FLM, please, and add Utol Richard to your blogger list. TY po, greetings from Malate Catholic School and Hillsboro, Oregon, USA. Yung Malate Catholic School, padala natin. Padala natin. Oo, Makati Catholic School. Makati ba? Malate. Malate Catholic School. Ito po yung nanalo ng 25,000. Pakinggan nyo po. Wala tayong ganyan, kaya sa simple parang para makilala nyo kami. Social distance pala kayo. Social distance kayo. Mga bata, huwag magtigit-tigit. Huwag magtigit-tigit. Diba? Sunod tayo kasi baka magaling na tayo ni Lord Francis de Marcos. Yan.
kasi tayo na. Yan, okay. Hindi pa lang yan. Reggae, ang pambagsakan. Kung nabibigay sa mga namin ng pagsakan natin. Kami kaya namin magpuslugan ng kanta. Tuyot na ang utak nila. Basang-basa pa ang utak namin. Gagawa na. Iyon, malupit. Yung mga basher daw, tuyot na utak. Sila, basang-basa pa utak nila. Mayabang talaga ako. Yes, of course. Kaya ng bagong idol mo, Francis ay namapos bagong hapon mo. Sa lahat ng mayayaman, lang mayabang, uwi, makinig kayo. Sa pangililang tao, ang biglang sumibol. Para makipaglaban ng yaman, pero bakit tumututol? Wala namang sinusukoy ng batas, pero bakit yung pinapagipos? Ang nandiyan lamang ay tumulong sa mga nakikikapos na ating kababayan na salat sa kayamanan. Yung taong may puso, sabihin magmayabang. Sabihin mo nga sa mga basher, mag-Power Ranger para basahin ko yung kanilang ano. Message. Harap. Nasa puso ang pagtulong niya sa kapwa ay ligas. Hanggang niya din, alam niya din ang ating mga hinahin. Di mga kababay, madalas na di napapansin. Hanggang sana ako pang pera mo, hanggang sana kayabangan mo. Hanapang tungkol sa bayan mo, at magsulog na pera hanggang puto. Di kaya ng bagong idol ko, Francis kayo magpasbagong namun mo. Sa lahat ng mayayaman na pulang magyabang, hoy, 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 makinig kayo. Yun. Masa na walang ibang gusto, hindi makasiguro sa tawa. Laging kagat lang makakain ng naman. Mga kababayan ay ang mawalan ng pag-asa. Ikaw at ako. Yan po ang nanalo ng 25,000. Kanina. Ipa-flash po natin sila. Galing ho lahat dito yan. Kaya yung mga basher na nagsabi na scam daw yung ating pa-contest, alam niyo po, marunong po tayong mag-appreciate ng mga magagandang bagay mula sa ating mga kababayan, especially itong mga rapper na hindi sumikat dahil nga ho wala silang pagkakataon. So binibigyan ho natin ng pagkakataon niya. Ngayon, ang pinakamatindi nito, yung kasunod ho, kalahating milyon yung pamimigay ko. Di ba? Mas mayaman na ngayon yung ating mga rapper kaysa sa mga basher. Ang tawag ho dyan sa mga basher na yan, ang tawag yan yan yung mga hindi nila ko kayang sabayan, kaya yung mga lintik na yan ay naging mga basher. Naging basher ang mga buraot. Test Patnugot, Idol FLM, Superhero 2020. Good eve po, Ma'am Yama. Hi, good evening din, Tess. Hello. Walang iwanan hanggang sa dulo sasamahan. Ito ang naging kanyang parahan. Sinalita na kahit na maubos parang kanyang yaman. Kahit na bakit bago, maging makagago, na kahit sa kanya ay nagbago. Mga mamamayang mayaman ay nagbigay ng bigas na ang kabag. Nag-inspira sa kanyang nasimulan. Mysok TV, Idol FLM, pa-shout out. Salamat. Inspirasyon ka namin. Salamat din. Sabi ni MJ Recording Studio Production, Sir FLM, gandang gabi. Dito lang po. Enjoy sa programa mo. Mabuhay ka po. Pa-shout out po sa kumpare kong gwapo, Joel Cuano, sa Mambaling City. Sikat ka na sa Cebu. Thank you.
Mamaya po, papakita ko sa inyo yung litrato ni JR Malico. Nabigay ko yung mga litrato, ipa-flash natin dito yung mga mukha nila. Ang dami nila eh. Pero may litrato na ho ako. May litrato na rin ako. Oh, pati yung mga taga dyan sa tabi-tabi na basher ko noon pa. May litrato na rin ako talaga. Confirm na ho. Aabangan na lang natin. Pagkatapos ng ECQ, tago na kayo. Nakakatuwa kayo. Ang cute. Comment lang, comment. Papadagdag views yan. O, tamo, 4K na ako. Yan tayo TV. Long live, Boss FLM. Pa-join sa channel nyo. Love you. O, sige, i-join mo raw sa channel natin. Lahat tatanggapin natin. Yan. Wala tayong hindi tatanggapin. Ano yan? Ito yung kanta ng Brown Squad. Patugtugin natin. Ito rin yung tumanggap. Magpapadala ako ng tulong sa isa. Pasensya ka na, yun lang kaya ko. Isang truck na bigas lang kaya ko para sa'yo ngayon. Ako ngayon, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko alam kung ano mangyayari sa akin. Kasi ako, pinagtutulong-tulungan din ako eh. Ng mga taong nasalita lang ko yung bayad ko ngayon. Gandang kanta na to, no? Kunin mo yung speaker, George. At para masaya. Nandito na pala. To. Oh, yan. Send ko po sa inyo, boss. Send ko na lang po sa inyo. Eto na. Para maganda dati yan. Masi-search mo ba yan? Brown Squad lang po. Lalabas na po agad. Brown Squad. Brown Squad. Squad. FLM song? Francis Deo Marcos. Pasensya ka na, yun lang kaya ko. Isang truck na bigas lang kaya ko para sa'yo ngayon. Ako ngayon. Yan, Brown Squad. Isang isang tuka sa kapwa ko, sa pagkain ko, magulong mundo. Ganda! Ako galing sa buhay na walang-wala, damay sa iba sa aming bansa, sa pagkain isang tuka. Isang isang tuka, isang isang tuka. Dahil Pilipino nakaranas ng kutya, kahit namang ginagawa ko ang pagtulong sa kapwa lang at tanging kong gusto. Ang among ginagawa ko para din sa Pilipino na kumakalangan dyan, yung walang mapuntahan, yung hindi nila alam paano ba magpupunan kapag kahit sa bag. Diyos ko po na may habang kapita nila. Yan po yung Brown Squad. Idol, challenge accepted po. Farmer from Minanga, Piat, Cagayan. Bale, please notice po video nasa channel ko po. Super idol ka po ng mga Leonardo Capili o Joby Sparks. Challenge daw, Minanga, Piat, Cagayan. Tanda ka daw sa amin yan. Taga Cagayan. Delgado Senti, family. Challenge accepted. Third week, food distribution, launch, Heroes of the Month. Sali po kami sa official vlogger nyo, idol. Sige, sali mo to. Delgado Senti, family. Minsan kung merong pagkod, ako yung tinawag mo sa akin. Habang mayabang minsan kung galing squad, ngunit ganun pa man aking isip at kapi. Ang galing at puti ng may ikit ng puti. Ang araw o gabi gawin kong dahil tumulog. Kaya ang pangmayaman challenge aking gusto.
tumulong. Hindi ko lang titigilan ng pagtulong na lubos. Bago nga palang lahat ako sa Francis Leo Marcos. Ako hindi ko alam kung ano gagawin ko. Nalaking tao, hindi ko tulungan nila. Pero kailangan ko yun. Kasi wala naman ako sa iyo. Sa buhay na walang-wala, damay sa iba sa aming bansa, sa kaisa. Una sa lahat, hindi ko ito obligasyon. Pero dahil sa tanging layunin, dahil sa mundo sa mapagpakaan sa ating mga kababayan, kaya ito po ay aking ginagawa. Pandemya na kumakalat, may isang taong tumitik na tumulong at nakikayat sa iba na tumulong sa mga kababayan nating mahirap. Kung sila ang kanyang puso at binyakan at sumikat siya ay nagkangalang George! Kami nga. Alam niyo bang meron parakula sa Biblia ang Panginoon at ang mayaman ay hinamon niya ay pagbili ang lahat ng kanyang ari-arihan at ibigay sa mga mahirap lahat na mapagbibilhan. Mahirap lahat na mapagbibilhan. Marahil niya ang hamon na kanyang tinubog, kaya kayamanan at lakas sa pagtulong na tinuong. Dahil ang pera at yaman ay di matadala sa hukay, kaya mag-iwan ng marka habang tayo'y nabubuhay. Kulang ang kantang ito upang ikay pasalamatan dahil sa pagtulong mo sa aking mga kababayan. Sa kapwa ko, sa lugar ko, magulong mundo. Sa buhay na walang-wala, damay sa iba sa aming bansa, sa kaisa. Salamat po sa lahat ng ginagawa mo. Tinagal mo ang lubid sa sektora ng Pilipino. Pinulit ang mga ng Pilipinang milyonaryo. Maraming bising at magsitayo na ang mga sweldo. Nagtatanong ko sa mga ganito na kalamidad. Pag-eleksyon na luslibuti bawat sulok ng syudad. Yung mga nagtabilidad, nagsasaraan ng sayad. Wala naman ang mga pangako sila na natutupad. May isang bilang katulad lumutang sa gitna ng walang ulang kapiling. Hindi nagalilangan kahit may mamanggap pa din. Kahit na sinong mayaman ay hindi uumang basta kapay matulungan. Kung yung tubo naging mainit sa pugon, ang kanyang pangalan hindi ngay halos nagalit ang piyon. Magkatid ang lahat ay di ko kayo aatrasan. Basta para sa mahirap lahat ay malaga. Pagkauksa sila na pera ay malakot na ako. Kaya huwag mong susubukan, mas mayaman ako sa'yo. At ang yaman mong ito ay hataw lang ang siguro. Kaya mali ka lang pagkakibisig ang sisuro. Para sa mahirap magkaisa. Imbis na kuda ka ng kuda kung ano meron ka itulong mo, kailangan tayo ng lipunan, kailangan tayo ng gobyerno. Nakakapigod na ho eh, pagod na ho yung nararamdaman ko eh. Pero ang tanging natilihan na lang mo lakas sa akin, yung makita kong maihawon yung ating mga kababayan sa kahirapan eh. Masustain man lang yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Makaligtas man lang dito sa ating pinagdadaanan krisis. Ang galing ho ng kanta na yan. Julius Cotiber, magandang gabi Brad. Idol, ang lulupit ng mga rap song na dinedicate sa'yo. 38 days na yung pagpapakain sa lugar ko Brad. Pa-shout out kay Chef Noel Gonzaga. Oy, Chef Noel Gonzaga, shout out. Pakinggan muna natin yung mga binigyan natin ng premyo kasi ang pinigay natin 30,000, 25,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000 at isang 10,000. Yan. Oh, Basher. Kawawa naman kayo. Kain muna. Baka gutom na. Pero stay muna dyan. Mag-comment ka muna dyan para tumaas yung views ko at yung rating ko. Huwag ka alis dyan. Diyan ka lang. Galing. Isang kaisang lugar. Ang galing. Okay, so yun ho yung mga rap song, no? Julius Cotiber, magandang gabi rin. Helen Larroco. Ayan, shout out. Tingnan mo nga, masyado mabilis yung pagka may nagpa-power up dyan na hindi ko mabasa. Okay. Alright.
ito may maganda tayong pag-uusapan. No? Kasi, katulad nga nung sinabi ko, kapag ka binitawan ko yung salita, ay talaga hong ika nga ho sa amin eh, ang taong may hiya, ang salita ay panunumpa. Yan. Kaya ho, bawat sinabi ko, kailangan ho, tuparin ko yan. Nung hinamon ko si Arn, alam nyo na, si Mr. Clavio, nung sinabi kong challenge ko siya ng 2 kilong bigas, di siya tumugon. Ginawa kong 2 gatang, hindi tumugon. Ginawa ko 1 kamote, binigyan ko siya ng taning hanggang nakaraang Friday. Napag hindi siya tumugon, ako na ang bababa ng tundo. Pinay Lane USA 26. Sir Idol, good PM po. Inform ko lang po yung sagot nyo sa hamon ko. Ipapamahagi ko 400 kilos ng tilapia. Hintayin ko po ba kayo para sabay tayo o mauna na ako? Mauna ka na, mamahagi ka na. Patikin muna ng video mo na namahagi ka and then at saka natin titignan kung sasagot ako sa'yo. Pinay Lane, USA. Delgado Senti Family. Challenge accepted. 3rd week of food and rice distribution launch. Heroes of the Month. Sali po kami sa vlogger nyo. Idol, solid supporter po kami. Sure! Delgado Senti Family. Anyway, so yun po, mabalik tayo kay Arn. Talaga hong matibay ang kanyang ang kanyang pace. Ang tibay ng pace niya. Inaaraw-araw ko na wala pa rin siyang response sa challenge ko. Para sa taong bayan naman yan. So yun na, nag-decide kami, ako especially, na magpapadala ho ko dyan sa Tondo. Ito, sinabi ko, Martes. Ngayon, kanina, nakatanggap kami ng tawag sa kapulisan na parang magpaalam muna raw kami. So, ang ginawa namin ay hindi na kami dumaan sa kapulisan. Dumiretso na ho kami sa Office of the Mayor. Ito po yung sulat ni Ma'am Elizabeth Lopez de Leon sa Office of the Mayor. Dear Sir, with regards to a relief donation intended for Barangay 83, Tondo, Manila. Taga doon si Arn. Andali lang ha. Julius Cotiber, pakibati na din, Brad, sa mga supporter mo sa Calgary, Canada, kay Ayuker at Ate Lita Pamintuan at mga Brad sa Makati. Long live Alpha Kaparo. Long live! Tuloy muna ho natin yung ating binabasa. Dami nagpa-Power Ranger eh. Kailangan basahin natin to. Advertisement to eh. Hanap buhay to. Good evening, Idol, sa lahat ng basher. Tama na ang palaya. Ang pait ng inggit nyo. Hindi kalabasa. Kay Idol, baka sakali makita nyo kabutihan niya. Alam mo, itong mga basher natin, iilan-ilan lang naman yan na napakaraming troll account. Simple-simple lang aking panawagan. Para ako na mismo, maniniwala na ako sa kanila. I-announce ko pa, ipakita lang nila yung tunay nilang pagmumuka at tunay na pagkatao. Fake account ho anong paniniwalaan nyo dyan? Fake account fake din yung mga sinasabi niyan. Pag pinansip mo yan, dyan lang yan. Kasi viewers natin yan, pampadagdag ng watch hour yan. Pero ang totoo, hindi ko naman napapansin yung mga pinagsasabi niyan eh. Diyos ko, alam mo yan, yan ay mga gutom na, lapat na ang harapat likod niyan. Alam nila sa sarili nila yan na nagiging patay gutom na sila. Di ba? Tamo, dahil pa nagpa-Power Ranger, inggit na inggit yung mga yan. Di ba? Sir FLM, ako yung frontliner na di natutulog hanggat hindi ko ma-watch yung live nyo. Tapos na po magbigay ng 250 relief. Sana ma-watch nyo po at isama nyo po ako sa vloggers list. Proud FLM, Canada. Sama mo nga yan. Good vibes, Canada. Ayan. Okay. Eto, hindi na to mapipigil. Magbababa talaga kami ng tulong niya sa Tondo sa harapan ng bahay ni Mr. Arnold Clavio. Kahiya-hiya itong mga tao na to. Good day, boss. Yun ang pagkakamali nyo. In-ignite nyo ko and then eto ko ngayon. Kumbaga, eto na. Sabi ka nga, batuhin ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Eto, Mr. Clavio, baka batuhin ko yung Tondo ng truck na kalabasa. Toneladang kalabasa. Purong natural. Walang kemikal.
Oh, eto. Mel De Vera, idol, pa-shout out po. Mel De Vera from Sevilla, Spain. Yan. Good day, boss. Apo Francis, thank you po ulit. Mga basher, oras-oras, panis kayo, pati mga kamag-anak nyo, butong tulisan here in New York. Long live FLM. Wow. Alam mo yung... ito po, basahin natin. Ayan. Medyo ilapit natin ng konti. Ayan. This is with regard to a relief donation intended for Barangay 83, Tondo, Manila, under Barangay Chairman Rolando Beltran. This is in response to the clamor from netizens residing in the area as part of the Mayaman Challenge of Francis Leo Marcos. The donation consists of 100 sacks of rice and 5 tons of kalabasa, squash, weighing 2 to 3 kilo per piece. All right. In this regard, we seek permission to allow the delivery thereof tomorrow, Tuesday, May 12, 2020, preferably around 10 a.m. or later. We are grateful for favorable assistance in this donation. Thank you, Elizabeth Lopez de Leon. Makikisuyo po. At ang pamahalaang lungsod ng Maynila ay nagbigay po ng certification. This is to certify that this office authorized the travel of the following individual listed here under to unload, deliver relief good at Barangay 83, Tondo, Manila on May 12, 2020 to wit, mga pangalan ng mga tauhan ko. This further certifies that there will be using the following vehicle for the aforementioned activity to wit. Ayan, issue 11 day of May 2020 in the city of Manila. Ang pumirma po nito ay si Dennis P. Biahe, Officer in Charge, at si Manuel M. Zarcal, Acting Secretary to the Mayor. Maraming salamat po sa lungsod ng Maynila na pinayagan ang aming team na makapaghatid tulong dyan sa Barangay 83, Tondo, Manila, kung saan nakatira si On. Hindi nyo kami kaya. Bakit? Tapos sa puso yung pagtulong namin eh. Dami kaming pera eh. Kaya itutulong namin eh. Oo. Kayo, hanggang saan aabot ang pera nyo? Hanggang saan ang kayabangan nyo? Lodi, papasok sa FLM Vlogger Challenge accepted here in Mindanao. Sige, sali mo yan. Dami natin Power Ranger. Affluence de Villa, Mr. FLM, aka Fearless Man. Wow, galing ah. FLM, Fearless Man. Wow, lupet. Sana naging si Arn na lang ako para puntahan mo din ako. Pakurot sa pisngi mo. Affluence de Villa. Filipino Lifestyle in Cali. Sir Francis, pa-shout out po to my sis, Jenny Carson in Georgia. She is your avid supporter at pa-shout out na rin po sa aking channel, Phil Lifestyle in Cali. Thank you po. Ilagay mo nga yung Phil Lifestyle in Cali sa ating gabi-gabi nating i-shout out. Florante Paberico, Sir Idol FLM, baka po pwede makahingi ng bigas at kalabasa. Ipipamigay ko po sa kapitbahay ko dito sa Noels, Taytay. Malayo po kami sa bayan. Mabuhay po kayo. Sinisipon ako. Yan. So, tuloy-tuloy po. Ngayon po, mga kabayan, ginagawa po nila lahat ng kanilang magagawa para tayo pigilan. Ay, di ko nila kaya. Bakit? Tayong pere. Sila wala. Diba? Tayong pera. Sila wala. Kaya yung mga basher, huwag nyo nang pansinin yan kasi dagdag juice yan. Kaya lang, pag nag-Power Ranger yan, babasahin ko message yan. Kaya mga basher, Power Ranger na kayo. Mag-sticker kayo para mabasa message nyo. Hindi ko babasahin yan. Dudes Jorin! Mahina din to. Kaso wala kang palod eh. No? Power Ranger pa. Ano yan? Boss, nasa messenger niyo po yung mga ano. Sabi ko po sa inyo. Alin?
yung mga rapper niyo po na natin, waiting sila. Hindi daw kayo na mataan kanina. Mga rapper. Opo, yung nakakaano tayo, 1, 2, 3, 4. Tatlo na lang po yung mapapasit ko. Ganon. Commercial po. All right, tol. Binabati ko yung kaibigan ko, si J. Marquivedo. Okay, eto pa isang awit. Yung mga nagpanalo ng rap. J. Block. May isang taong lumitaw sa gitna ng kahirapan upang tulungan ang mga taong nangangailangan. Kaganda. Nangangailangan na tulungan ng marami dahil alam mo kung ang tunay na nangyayari. Napakasarap na may isang taong tulad mo, mga taong tutulog at patay nitugat mo. Di ka natakot kahit sino pa ang lumasagasaan dahil ang mahalaga para sa iyo ay taong bayan. Ibigyan mo ng pag-asa ang mga paninigid kasi ganun. Ayan ho yung mga kanta, no? Medyo pinuputol-putol ko lang, ha. Dapat kausapin mo itong mga rapper na to na gusto nilang dito ko i-post yung kanilang mga kanta. Bibigyan ko sila ng kanya-kanya lang airtime. Dapat tanggalin nila sa YouTube yan. Tapos kunin natin yung original na clip. Tapos tayo mag-upload. Mahirap, baka maka-copyright tayo eh. Although, di ba? Tapos bayaran natin yung beatbox. Tunay mas lalong nagigipit mga tao natin ang kapagtrabaho dahil sa virus na maaaring ikamatay ng mga tao pero ikaw ay lumabas at nagbigay inspirasyon upang malampasan ang krisis na nagaganap ngayon. Ikaw ang tumutulong sa kanilang mga dalangin na kahit paano ay magkaroon ng mga kain. Idol Francis Leo Marcos, mabuhay po kayo. Napakaraming mga tao ang nagmamahal sa'yo. Nandiyan ang Panginoon na sa'yo ay nakamasid ng Rain Channel, inspired to inspire. Wow. Good morning. Good evening. tulong na walang hinihintay na kapalit nang dahil sa'yo maraming mga taong nakauhan daing ng mahihirap binigyan ng kasagutan. Saludo po kami sa'yo, ikaw ang nagpatunay na kailanman ng yaman di madadala sa buhay. Sa buhay marami pang bitaw na tulad mo na ang pagmamahal sa taong bayan ay buong buo. Di ko man kayang gawin lahat ng kong ginagawa. Filipino Lifestyle Kali, Sir Francis, pa-shoutout po to my sis Jenny Carson in Georgia. She is your avid supporter. Oy Jenny, ha? Di bale, pag nagkita tayo, may kasamang hugs ka sa akin. At pa-shoutout na rin po sa aking channel, Phil Lifestyle Kali. Thank you po. Long live! Isama mo nga to para gabi-gabi shoutout natin. Pati na rin si Ray Channel, Inspired to Inspire. Ang pag-alay lamang ng aking awiting nilikha ang tanging kong magbibigay sa iyo bilang pagsuporta dahil may pangilan-ilan pa rin ang kumukontra sa kabila ng iyong mga ginagawang pagkilos. Sadyang may mga tao pa rin ang bumabatikos. Idol, sana po ay huwag kang magbabago. Mahal ka namin anuman ang iyong pagkatao. Kahit nakaraan mo ay di man namin alam. Ramdam namin na ikaw ay may pusong ginutuan. Sana'y ibang patuloy mo lang ang iyong ginagawa. Huwag mong pansinin yung mga nangihila pababa, mga taong naiinggit na pag-iisip ay lukot dahil sila talaga ang mga tunay na support. Mga taong naiinggit, sila ay mga lukot. Sila talaga ang tao na mga tunay na support. Galing! Bustaki! To the man with a golden heart. Love you! To the moon and back. Love you too. To the moon and back. God bless you all the time. Hugs and kisses. Mua, mua, mua. Milo Madridista. Switzerland. Yo. Hope, may nag-Power Ranger dito. I am Zez. Sana ma-promote mo YouTube ko para mas makatulong pa ako. Siyempre, mamaya hintayin mo I am Zez. Pagka nag-announce na ako ng mga vlogger. Benny Bosch. FLM, Kapsat. Pinatunayan mo sa buong Pilipinas na ang Ilocano ay hindi kuripot from Wisconsin, USA. Ingat ka, Kapsat. Tayo yung pinakagalante. Bakit? Ang Ilocano, pagka talagang tumulong yan, ubus yan. Walang matitira. Taya pati pato yan. Ate Ann ng Japan. FLM, pasali po sa vlogger nyo. Ate Ann ng Japan. Salamat. Stay safe po. Long live. God bless you. O, isali mo yan. Ate Ann ng Japan. Dudes Jarin. Mabuhay po kayo sa FLM mula sa General Trias City. Winfred Jarin, GSO.
ng City Government of General Trias. Legislayo Marcos, mabuhay po kayo. Napakaraming mga tao ang nagmamahal sa'yo. Nandiyan ang Panginoon na sa'yo ay nakamasid. Kirsten Chloe, yo! Tulong na walang hinihintay na kapalit. Nang dahil sa'yo marami mga taong nakauhan. Daing ng mahihirap, binigyan ng kasagutan. Saludo po kami sa'yo, ikaw ang nagpatunay. Na kailanman ng yaman, di madadala sa buhay. Idol Legislayo Marcos, mabuhay po kayo. Napakaraming mga tao ang nagmamahal sa'yo. Nandiyan ang Panginoon na sa'yo ay nakamasid. Mga pagtulong na walang hinihintay na kapalit. Nang dahil sa'yo marami mga taong natauhan. Daing ng mahihirap, binigyan ng kasagutan. Saludo po kami sa'yo, ikaw ang nagpatunay. Na kailanman ng yaman, di magdadala sa buhay. Galing, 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 galing. Pa-shout out din ako, Master FLM, small vlogger here. Dirty Hands, Dirty Hands. Ray Channel, Inspired to Inspired. Wow. Yan, daming Power Ranger. Ito pa, hindi ko na mabasa. Sobrang dami. Idol, sali mo ako sa official vlogger mo. Love you. Jessa Rix. Nasulat yan, di ba? Kung nakasulat ka, mamaya babasahin ko yan. Hintayin mo lang. It's me, Rosa. Good PM, sir. Pa-shoutout naman po. Pasali naman po sa group nyo. It's me, Rosa. Pa-shoutout, long live. Isali mo nga yan. It's me, Rosa. Babatiin ko yan mamaya. Maria Monaco. Hoy, mga basher, hindi kami nagdo-donate at hindi kami pinipilit. Nagpa-Power Ranger ako kagaya nito para mabasa nyo din na mga bobo kayo. Mga bobo! Bobo to the moon. Mayayaman kami. Inggit kayo. Iyon ang sinasabi ko. Tama si Maria Monaco. Okay, Maria Monaco. Bakit? Ito pong super chat ay hindi yan donation. Yan ay Power Ranger sticker para mabasa yung message. Kaya kayo mga basher, mag-sticker kayo para basahin ko rin yung message nyo. Obligasyon kong basahin nyo kasi ako yung host. Sticker na kayo, dagi na. Medyo lakihan nyo ng konti para pag binasa ko. Yun, tama yun. Sabi ni Maria Monaco, oy mga basher, hindi kami nagdo-donate. Screenshot mo nga yan. Okay. Hindi kami nagdo-donate. At hindi kami pinipilit mag-Power Ranger. Ako, kagaya nito, nagpa-Power Ranger ako kagaya nito para babasa nyo din na mga bobo kayo. Mga bobo! Bobo, bobo, boo! Bobo to the moon! Mayaman kami, inggit kayo. Alright! Rock and roll to the world! Mario Monaco, ang galing mo talaga. Mga bobo! Kagaling eh. Jan's Lad Vlog. Pa-shoutout din po. Jan's Lad Vlog sa FLM. Follow up po sa request ko ng additional milk po. Salamat ng marami. God bless you. Kontakin mo nga itong Jan's Lad Vlog. Si Ma'am Beth Oropesa, nakuha niya na yung gatas kanina, di ba? Okay, very good. Okay, another song. Bago tayo pumunta doon sa champion. Sana po ay malampasan na natin ang ating pinagdadaan ng itilig niya. Ganun na rin po sa sangkatauhan. FLM Francis Leo Marcos. Shout out po sa'yo. Gusto ko lamang po magpasalamat dahil marami kang natutulungang Pilipino. Itong awit na ito para po sa inyo. Hindi man po kita lubos-lubos ang kilala. Nakahanda po ako na paglalayan ka ng kanta dahil sa mga kabutihan na iyong nagagawa. Hindi katulad ng iba na puro lamang salita. Puro angas, puro yabang, ang dami ng kontrabida. Ang dami pang sinasabi, puro lang naman pagbida. Ramdam ko na ang pagod ay hindi mo iniinda. Sa pagtulog mo sa bayat, wala ka ng pahinga. Oo, gago na kung gago, mas gago kay makagago. Ngunit ang
maganda doon ay halaga namang magbago sa mga nangangailangan. Puso mo ay di sarado, hindi ka rin support, isa ka tunay na barako. Maraming bumatikos na natiling matatag, ang katulad mo ay di basta-basta matitibag kahit wala, hindi nila ako kayang tibagin. Magsama-sama silang lahat dyan. Malabo. Ay, nako. Alam nyo, ang pinakamaganda nyong gawin, ito nga ho ang masasabi ko. Kain bubog, nguya pa ako na kayo. Sa mga basher dyan. Pakulay din kayo. Dakdak kayo ng dakdak. Pakulay kayo para mapansin kayo. Belat. Sabi ni Sofia Marga. Sabi niya, mga basher dyan, pakulay din kayo. Dakdak kayo ng dakdak. Pakulay kayo para mapansin din kayo. Belat. Paano nga naman mapapansin walang kulay? Di ba? Pakulay kayo. Yon. Kapag nagpakulay kayo, babasahin ko yan. Pakulay na, pakulay na. Leonie Villaver. Nanonood po ako, hahaha, putol-putol. Pati buong kababayan kong Kobsa, Mindoro, nanonood. Si Papa Bel. Yun yung piniplay mo. Bumindoro. Nanonood, Bumindoro. Okay. kahit na may mga luha sa mata mo na tumatak dahil ang tunay na lalaki di takot na umiyak. Francis Leo Marcos, ang pag-asa ng taong bayan, iniba ko sa iyong kata. For Barangay Captain, huwag niyo kakalimutan. For Kagawad. Yeah! Walang pinipili-pili, basta nangangailangan. Bakit ito daw ng mahirap o ng mayaman? Ako ay humahanga sa taglay ng kayabangan. Julius Coteber, nagkataon lang na may pera mga supporter mo, Brad, kaya pang-donate sa sticker. Yung mga basher, bobo. Wala pera, hehe. Shout out kay Ayuker, ate. Sandali, dami. Ako, sunod-sunod. Sandali. Abuli ko muna. Yun lang. Doon sila nalungkot. Walang pang sticker. Sabi ni Ricky Maro Motovlog. Ayan. Sabi naman ni Misok TV, mga basher, nakakarami na ako sticker. Kayo, wala pa. Asang kayo. Boss FLM, pwede pasama sa vlogger mo para dumami tayo, tumulong at pasurog ang mga basher. MYSOC TV. Sige. Isama mo yan. Nako, ito may nakalampas. Evelyn Ruba Bandiala. Pengi kalabasa. Okay, bukas punta ka rito. May darating na naman akong another 25,000 kilos na kalabasa. Art of Scent. Boss, di mo lang dinurog sa inggit yung basher mo. Ginawa mo pang dagdag views. At kikita pa ang nagpa-power comment. Taba ng utak mo. Kaya kayo maman. Nag-o-observe lang ako pero hindi maiiwasang humanga. More power. De kasi, bakit ko sila awayin? Pag nandiyan dyan sila, yung watch hour ko tumataas. Di ba? Malay mo, mag-Power Ranger yan. Kasi hindi ko binabasa yung mga text yan, hindi ko nakikita eh. Kaya kayo mga basher, para basahin ko yung message nyo kahit masakit yan, babasahin ko yan. Mag-Power Ranger na kayo. Business is business. My, happiness is not what we own. It is what we share. Naimbag nga rabi itay amin Idol FLM watching po dito sa Hong Kong. Shout out po sa lahat ng FLM fanatic. Yan! Copyright yun. Pagtulong mo sa kapwa gamit ang sariling yaman. Saludo po ako, karapat dapat kang tularan. Mabuti na lamang at may katulad ng bayani na iniisip kapag Mr. Jack and Rose TV, more basher, more income, Lodi. Gusto ko nga mag-Power Ranger sila eh. Ito pa, Prince Nabasilia, the FLM Fever saga continue strong. nakararami at sa influensya mo ay patuloy na dumarami. Tingnan mo, pagka Power Ranger, immediately binabasa ko. Ito, Kirsten Chloe de la Cruz, maraming salamat, Lodi, sa napakalaki niyong puso para sa ating mga kababayan, Pinoy. God bless po. At more power po. Mga basher, talong-talo sa dami naming mga supporter. Iyan, yung mga supporter ko mayayaman. Yung mga basher ko patay gutom, hampas lupa. Pero huwag niyong awayin. Bakit?
dagdag views, dagdag comment, yung watch hour tumataas, yung rating tumataas. Di ba? Ang laki-laki ng channel ko. Nakaw! Ingit na ingit yung mga yan. Huwag kayong aalis, dyan lang kayo. Basher, huwag ka alis, dyan ka lang. Stay. Feel at home. Coffee, gusto mo? Bigyan nyo nga ng coffee to. Kumakasa sa hamon, gumawa na ng mabuti. Isa kang alamat, ang kwento mo ay mabigat. Uukit sa kasaysayan, pangalan mo ang pamagat. Masaya kung ikukwento sa aking mga anak ang kabutihang nagawa mo sa puso mo tumatay. Wow! Sandali, habulin natin to kasi ito yung nag-Power Ranger to kahit Pinoy Hoops. Nice! Yan o. Ross Maristela, Sir FLM. Shout out sa lahat ng Filipino frontliner. UK, pabati din sa mga trabaho ko. Feeling Lock Marina at Aaron's unit at family ko, Maristela. Thank you from Ross Maristela. Meron pa rito. Eden Uy, pwede po humingi ng kalabasa para ibigay ko din sa mga need. Hello po, newbie. O sige, punta ka rito sa Kalye Industriya. Magkakaroon ka ng maraming kalabasang pampalinaw ng mata. Iyawag mo kung sisisihin kung ako'y bumibilib sa'yo. Sa kayabangan mo, mga supot ay binulabog mo. Kahit hindi ako nakakatanggap ng galing sa'yo, idol pa rin kita hanggang dulo ay suportado. Francis Leo Marcos, ang pag-asa ng taong bayan. Bigay pa ko sa'yong katapangan. May mabuting kalooban at ugaling matabayan. Francis Leo Marcos. Jerry Sumage, Idol FLM, kanina daw po pwede tumawag si Pinay Lane USA para sa donation ng 400k na tilapia. Napanood po niya yung sagot po ninyo sa hamon niya. Diway po kay Yama. Na maaasahan, handang ibigay ang iyong yaman. Walang pinipili-pili, basta nangangailangan. Good evening, sir. Pa-shoutout po sa fan ninyo. Herbs Bustamante from Jeddah. Power Ranger forever for FLM. Proud supporter. God bless. We love you. Mahal ko rin ho kayo. Nalangin ko po na magkaroon po ako ng mas mahabang kalakasan upang ipagpatuloy ang aking layunin, magampanan ang pagiging instrumento ng isang pagiging mabuting Samaritano. Ang galing Jane Borromeo, more power, Sir FLM. Ingat po. More basher, more views. Income din yan, Sir FLM. Hingi po kami ng tulong kasi no dole, DSWD, no work, no pay po kami. Tingnan mo nga itong Jane Borromeo. Baka matulungan natin to kahit na bigas-bigas lang. Marami pa tayong bigas dyan, di ba? Bagong delivery. Tapos may darating bukas, yung para sa Tondo. Yung kalabasa ko sa papaaga daw. Umalis na ngayon Sige. Tapos Pateros pa tayo, no? Yung sinagot natin yung challenge sa Pateros, nakipag-coordinate na sa Mayor's Bet. Alright. Hanapin mo yung kanta ni Jireya. Tapos meron akong gustong iparinig na kanta rito. Diyan po. Hindi, mamaya na. May kanta akong gustong iparinig. Dito. Saan na yun? Tirso. Okay, ito. Romantiko. Dito tayo sa kabila. Eto. Pakinggan nyo na po itong kanta na to bago natin patugtugin yung nag-champion. Eto, maganda to. Itong kantahon na to. Mga kaibigan, ang susunod na awit ko ay ang para ito sa mga buzzers ni FLM o ni Francis Leo Marcos at si Sir Salangsang Carlos J. Okay, eto na siya.
Ay, meron pala. Okay, dito tayo. Iyan, ito na. Para maganda to. Sa mga buzzers ni FLM o ni Francis mga loko-loko na wala nang hindi na nakakatulong, mga nasa pawon kasi. Yan, ito po ang kanta para sa mga buzzers ni FLM. At syempre po, nagpapasalamat po sa aming Mayor Jun Sigulan, Pulisalan Jr. at Konsehal Romanuel Dating Santos. Maganda to! Meron akong kilala, maangas at maporma, romantiko at siya'y makamasa. Siya ay biglang Oh. Ninya Maler. Wow. Ay, Cordilleran Daily. Pa-shout out po ulit mula sa bundok ng Cordillera. Proud Igorota FLM Fanatics here. Agbyag Tigorot! MJ Recording Studio Production. Sir, pa-shout out po sa 3 beautiful sexy singer ko sa Essence Band. Matagal na kasi kami tumutugtog. Happy birthday to Pierre Jean, Alpanta at Allen at Estela. O sige, magkikita-kits tayo. Romeo Villar, pakinggan muna natin to. Ha? Ito yung kanta ni Tirso Romantico. kung kilala, maangas at maporma, romantiko at siya'y makamasa. You know? Siya ay biglang sumikat, lalo sa social media, dahil sa mabuting ginagawa. Sa panahon ng pandemya, tumulong siya't gumasta nang galing sa sarili niyang bulsa. Marami ang humanga at merong din natuwa, mayabang daw siya pa'y tinutuya. Si Francis Leo, kahit mayabang, meron naman po siyang pakinabang. Maraming tao ang natulungan, magyabang man may napatunayan. Galing, di ba? At kanyang ang hinamon ang ibang mayayaman, sama-samang bayan ay tulungan. Marami ang tumugon at siya ay pinatulan, mamamayan ang siyang nakinapang. At pati mga supot ay bigla pong sumulpot, kay FLM bakit napupuot? Kasi mga kaporma, itong mga kuripot, naging basers ang mga puraot. Si Francis Leo, kahit magyabang, meron naman po siyang pakinabang. Maraming tao ang natulungan, magyabang man may napatunayan. Maraming paninira ang kanilang ginagawa, tanong natin ay bakit kaya? Mayroon po bang masama kung tumulong sa kapwa? Meron po bang sa kanlay nawala? Marami ang mayabang na walang pakinabang, problema ba ng ating lipunan? Mahilig magkomento, akala mo kung sino, mga laos, bobot, inditero. Francis Leo, kahit mayabang, meron naman po siyang pakinabang. Maraming tao ang natulungan, magyabang man gayang panindigan. Si Francis Leo, kahit mayabang, meron naman po siyang pakinabang. Kung bakit po siya sinisiraan, kasi di po siya kayang sabayan. O kaibigan, tamang inggit lang yan. Yan, huwag mo silang pakinggan, FLM. Ituloy mo ang iyong laban. Wow, napakagandang kanta ho nung binigay na ginawang kanta na yun ni Tirso Romantico. Kontakin mo nga ito at bigyan nga natin to kahit na sa 10,000. Bigyan natin to si Tirso, Consuelo
Consuelo di Bobo man lang. Ako'y natuwa ho eh. Grabe. Naging basher ang mga buraot. Ang mga kuripot daw. Bakit napupuot? Kasi naging basher ang mga buraot. Woohoo! Sarap. Ricky Lumabi and family, Idol Boss, pa-shout out ang aking mga dating tauhan na iba po Nigeria. Gabi-gabi nila pinapanood at pagbati na din ang aking nanay na si Dominga Lumabi ng happy birthday. At kay paring Aldrin, thank you, God bless you. Ricky Lumabi and family, God bless you po. Evelyn Rubia Bandiala, for President Sir Francis Leo Marcos, tabunan ng mga tunay-tuniladang kalabasa ang mga supot. Wow! Power Ranger, PJ John, pabati Nanay Seni Peralta ng Makati City. Nanay Seni Peralta ng Makati City, magandang gabi po. Cecilia Rose Lion, FLM, pa-help po sa baby ko, may sakit na meningitis. Wow! Tignan po natin. Baka may doktor po tayong kaibigan. Will Jack TV, FLM, salamat sa kabalasa. Salamat sa kalabasa, True Mamiyama. Baka meron ka pa bigas dyan. Pang-ayuda sa mga manggagawa dito sa Octagon Phase 3, Pasig. Hindi nakatanggap ng ayuda mula sa Dole at DSWD. God bless you. Sige po, pagdating ng bigas namin, kung 3 sako, bibigyan kita. Wala akong problema, Mr. Will Jack TV. Bukas ho, pwede ho kayong pumunta bukas. Will Jack TV. Bibigyan kita 3 sakong kalabasa. Engineer pa to? Okay, engineer Okay. Wala problema, basta para sa taong bayan, tulong lang tayo ng tulong. Hindi tayo walang tigil, walang humpay. Tandaan niyo po, ang sekreto ng pagiging isang katulad ko ay tibay ng dibdib, puso't kalooban, tiyaga, sipag, 10 kabutihan. Yan. Yan po ang sekreto. Mr. Mengoman TV, Sir FLM, watch mo na video ko sa channel ko na sinagot ko challenge mo at may challenge din ako sa iyo. Magbibigay ng bigas para sa mga tao dito sa amin sa Riles ng tren. Sige, tingnan natin. Walang problema. Yung kay Jereya, i-play mo na. Teka muna. Akin na muna tong mga vlogger natin. Ikaw muna, basahin mo. Babasahin po ni Yama ang ating mga official vlogger. Basahin mo na. Sagot na ako eh. Basahin mo na. Nakasa mo lahat. FLM official vlogger, small YouTuber, FLM Luz Biminda, Kabiset TV, Makmak Pablo, Coco Bonsai Martin, Thinking Body, Misty Wild, Bungsngis TV, Gina Vlogs, Good Samaritan TV, John Slud Vlog, The Kings, Nya Ha Ha Ha, Japs One TV, Boogeyman TV, Mabuhay Pilipinas, Alnia Vlog, Pugong Biahero, Sol Carstens, Bustaki, Mary Jane Puyo, Jojo de Guzman, Connect TV, Isko Vlog TV, Batang Helmet, JR Vargas, Macber 23. Ay, condolence po pala dun sa namatayan po si Macber. Kaya hindi mo na daw siya makakapag-chat-chat sa atin. Tita niya po. Kalupa TV, Taong Gala, Papa Bear TV, Ice Freedom USA, Don Kit, DJ Byron, Lisa Paris, So What, WT Live Blogger, It's Me, Rosa, Dirty Hands, Maria Monaco, Mac Giver, Jordan Melby Vlogs, Filipino Connections, Pinoy Ako Taxi Driver, Ronnie Laguardia, Jake Magnus TV, Bex Videos, Dario Infante, Rex Canyong, Target on Air, J Colon TV, Mr. Jack and Rose TV, Japan Life Vlog, VIR, Magnus Kogor, Kuya Etans TV, Kim Soyun, Yuri Reyes, Adis Cutie Channel, Marie Prax Vlog, Sophia Marga, Brick Dava TV, J Mish, Fernandez TV, Pinay Alaskan Vlogger, Nan MC18, Papa Dance Vlog, Florante Pabericio, Marky Channel Vlog, Taps Genoski, Magnus Virus, Mon Madrigal, Papa Char TV, Life in Canada Vlogs, parang putol to Jerk, the Simuno FLM, Nuts TV Gaming Ka Helper, Opan Natix, I Cordilleran Daily, Mysok TV, Sofia Marga, Rix TV, Bimbo Tolman TV, Kikay Cusinera, Cebu Store, John Balangbang, PJ TV, Trending News, Love FLM, Bajay's Vlog, Japan Life Vlog, Boy to Class, Reklamador Pagmali, Mr. Hans TV, Pahaganas TV, The Paduas Adventure, Geo Driver, Lenuj Khan,
Pinoy News Trending, Sweet Baby, Jag Vlogs, MJ Recording Studio, Production Essence Band, Bing Bong and Boise, Angeli Enriquez Sagala, Yan Tayo TV, Butong TV, Benny Bosch, Yetski TV Vlog, Gerson TV, Pakundo TV, Edilberto Patao sa YouTube channel, Chubby Palabiro, Tito One, MySeal TV, PH Trending TV, IA Hot Topics, Ilocano Vibes, Bustaki, Sol Karsten, Johnstad Vlog, Mary Jane Puyod, Lenuj Khan. Go, tuloy mo. Grabe. Nakakapagod pala sa ginagawa mo. AJ Alcabasar TV, Pag Channel. Nakakapagod pala to. Jean 68, Alice Vlog, Josephine 35 Vlog, Ever One Channel, Clanks Carinderia and more. Disoy Pareta TV. Sorry, boss. Sulat ka rin, sulat. Sige, basahin mo. Summer Skies, Bea Mason Simple Life, Jerry Smaki. Basahin mo na maayos. Ulitin mo yan. Hindi ko lang ako yan. Sahara Cardens, Julius Cotibar, JB26 Cheng, Papaleo, Kiko Alpabeto, Utol Richard, Birador PH, Good Vibes Canada, Race Channels, Inspired. Pwede ba pagka magpapabati kayo? Alam mo, ang gawin mo na lang, sulat mo bawat isang papel malalaki, gagano na lang natin. Mas mahabang oras yun, bro. O, yan mo na. Mainit yung mga basher. Ganon? Pero nakakapagod pala, kailangan mag-review. Hindi. Ang sabi ko, hindi ko kasi nababasa yung mga comment nila. Mag-super chat sila para mabasa ko yung comment. Advertisement ko yan eh. Di ba? Ninya Maler, Sir Leo, Ninya Maler of Hope of Children. We've been helping kids for life-saving surgeries for 12 years. Pinagpe-pray ko na mapansin niyo po ako at makilala ko kayo in person. More power, sir, and God bless. God bless you po. At syempre, bago ko makalimutan, gusto kong batiin lahat ng mga kabrad ko sa Skepron sa buong Pilipinas. At syempre, yung aming founder boy, si Founder Boy Chua. At si Doc Joseph, Dennis Abanyo, at syempre, si Ingkong Casper Saranya. Magandang gabi ho sa inyo. Ipagpatuloy nyo lang mga brad, yung mabubuting gawain. At hanggang sa langit, hanggang sa langit, magkikita-kita tayo pagdating ng panahon doon. Meron tayong fraternity pagdating doon. Thank you, FLM. Inspiration po namin kayo. Shout out naman po kay Cap Edsel na nabigyan ng 100 sack of rice sa amin, taga-barangay Semirana, Kaluya, Antique. Miss Yam, pakisabi naman kay Apo Lakay FLM, marami kasi kami dito sa Dubai, UAE, solid Ilocano supporters. Si Bong Navarro, gabi-gabi nanonood dito. Bong Navarro? Baka po pangalan. Baka kapangalan lang. Pero yung text po galing po na ibang bansa. Ng United Arab Emirates. Gabi-gabi nanonood dito, inaabangan. Ayan o. Grabe. Ngayon lang po yung pumasok. Ngayon lang? Sigurado ba to? 11:54. Ay po yung number. United Arab. Tanongin mo nga, text mo nga siya. Ay, wala po pang reply dyan, boss. Di ito, gamitin mo to. Tawag. Malalaman nila yung number ko. Alright. Catherine Lim, thank you FLM. Inspiration po namin kayo. Shout out naman po kay Cap Edsel. Catherine Lim, wow. Little Tisoy, Sir FLM, good morning. Idol na idol ko po kayo. Sino? Pakisad daw number, tawag daw siya. Itong sino yan? Yung idol na idol ko po kayo. Pa-shout out po sa channel ko. Sikat po kayo dito sa Vancouver, Canada. Dami nagmamahal po sa inyo. Solid supporters here. Ingat po kayo lagi. Love you. Love you too, Little Tisoy. Cooking. BB Pinay Mix. Hello, sir. Hangang-hanga ako sa kabaitan mo po at sa mga tao. Gabayan ka po lagi ng may kapal. Keep safe, everyone. Yes. Alright, patugtugin na po natin yung nag-champion. Patugtugin na natin ang nag-champion. Bustaki! Sandali lang. Pinabahin ako.
Dali ha. Patugtugin natin si Jaraya. Boss Taki, thank you, Ma'am Yama. Mukhang naubusan ka na ng hininga. Kasalanan mo yan. Ha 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 ha. Love you. Keep safe, healthy. Also, hello to FLM team. George, copy please. Please lang po, pag nabigay kayo. Ito po yung nag-champion. Ha? Si Jerea. Pakinggan po natin ang kanyang... binasa ko lang yun. Ikaw naman masyado ka-active. At please lang po, pag nabigay kayo, wala namang picture taking na babanggitin pa yung pangalan nyo. Ako, pag nagbigay, nagtatanong ako yung pulis kung sino yung pasasalamatan. Ang sabi ko, pasalamatan nyo yung Diyos. Hindi ko nga ako binigay yung aking pangalan. I challenge all the politicians who have a lot of promises to our fellow countrymen to act in times of pandemic. San Francis Day, yung atos para po sa iyo. Ikaw pasasalamat po para sa mga naging tulong. Nandito lang kami lahat nagtitiwala sa iyo. Sobrang salamat sa pagtulong sa mga Pilipino. San Francis Day, yung atos para po sa iyo. Ikaw pasasalamat po para sa mga naging tulong. Nandito lang kami lahat nagtitiwala sa iyo. Sobrang salamat sa pagtulong sa mga Pilipino. Salamat po sa iyo. Ang dami mong natutulungan. Ikaw ang tumutulong sa maraming mahihirap. Ikaw ang sumunod sa Pilipinong nabubuto. Ikaw naman isa nakita namin na nagsulong para bigyan ng pag-asa ating mga kaputayan. Di ba kung tao kapawin namin nakasahan yung pagtulad mo na kahit na hindi politiko. Pero bandang tumulong sa lahat ng mga Pilipino. Salamat mo na sobra iyong ipinakita sa ibang mga nakaya. Iyong inaalala na yun. Romeo Villaver, GV, pa-shoutout po, mabuhay po kayo, sir. Salamat. Lods TV, Idol FLM, mabuhay po kayo. Bagong YouTuber po here. Dadala sa upay, tumulong ka sa kawa-hap, tayo'y nabubuhay, hindi mo madadama. Hindi na saya, kung kapera lang ang nakikita mong mahalaga. Tumulong ka sa mga tao, sa maraming Pilipino. Ang pag-amay sa iyong kapwa ay napanungan sa puso. Salamat po sa iyo dahil ang dami ng nagising. Marami na alumamas para hinigayahin mga tao na kahit hindi po sila mayayaman. Gusto ka nilang gayahin ang tulong ng dating bayan. Sir Francis Day, yung atos para po sa iyo. Ito pasasalamat po para sa mga naitulong mo. Nandito lang kami lahat nagtitiwala sa akin. Sobrang salamat. Host, Idol FLM, pa-shoutout po. Ayon sa survey, kasama ako sa 99.99 supporters mo habang ang basher ay 00.01 lang. Hinihimatay pa sa inggit. Mang HF, isulat mo nga itong Mang HF at ano natin to. Sabi niya, host, Idol FLM, pa-shoutout po. Ayon sa survey, kasama ako sa 99.99% supporters mo habang ang basher ay 00.01 lang. Hinihimatay pa sa inggit. Batang helmet, Idol FLM, mabuhay ka. Hayaan na mga basher, basta tayo happy. Mamaya, mag-LS po ako. Babatiin ko lahat ng mga FLM vlogger, defender at lahat ng mga nandito. Wow! At syempre, habulin natin yung nag-Power Ranger. Agri Pinoy TV, padalaw naman po sa channel ko. Isama mo nga itong Agri Pinoy TV. Pakisend naman number yan. Nakita ko, Miss Yama, masaya na sila. Nakarating din kay Apo Lakay. Pakibagam, salamat sa iyo. Prince, salamat. Siyam. Okay. Ito naman isa. Julius Cotiber, powerful and influential. We shall be purity and policy. We shall be humble and humane. We shall be onward to success. Still our own struggle. Crowned with victory and glory. Proud to be AKP. Long live Vlad Julius.
George, copy please. Mga Pilipino, di madaming tao ang galit at di naniniwala. Mas madaming Pilipino ang sa'yo nagtitiwala. Sa panahon ngayon, laging pag gumawa ng tama, hahatakin ka nila at yung mali yung nakikita, gagawin nila lahat. At ikaw ay sisiraan din nila, tininig yung ginagawa mo kabutihan. Hindi sa atin sa Pinas, nagsakit lang na isipin, gumawa ka pa ng tama, yung mali yung nahanapin, di mo kayo sana. Silang magpasalamat kayo, may nakitulong lang para sa mahihirap. Madami Pilipino ang yun ay natutulong sana sa nanihirap. Kayo sana ay tumulong, pero sana huwag isipin di ka pang hinaan. Dami ko'y naniniwala sa iyo kung kabutihan. Madami Pilipino sa iyo ko'y naniniwala. Ikaw po ang nagbigay sa mahihirap ng pag-asa. At salamat po sa hangin mo para po sa iba sa mayayaman. Sa Pinas tumulong din sila ngayon. Ang dami ng tumulong, pati politiko nabibigyan na ng ayuda yung madaming Pilipino. At salamat sa lahat kahit hindi po mayayaman. Sobrang dami na ang nagbigay para po sa ating bayan. Ang pasasalamat namin ay hindi po matatapos. At sa lahat tumami ka katulad mo sa Leo Marcos. Napakaganda. Napakagandang tugtog. Di po ba? Yan. So, yan po ay nabigyan na natin sila ng papremyo. Alright. Sabi ko po mga kaibigan, sabi ko nga, hindi nyo ba napapansin? Since day 1, March 15, the very first day of lockdown, nagalit na ho sa akin lahat dahil nung nag-vlog ako. Mga powerful ho yun, yung mga nagalit sa akin. Pinilit ho nila akong makasuhan. Sobrang powerful nila. Lahat ng butas gagawin nila. Pati ngipin ko nga, hinahanapan na ng butas eh. Wala ho eh. Sablay sila lahat ng ginawa nila. Pantulig sa akin, sablay. Sablay ho lahat. Wala. Di ngayon, nga. May mga naglalabasan pa mga basher. Mga naglalabasan. Siguro na nga yung iba, wala. Sabi siguro na ba, wala tayong mapapala rito. Lugi negosyo. Ay wala rin ho. Ngayon naisip ko, bakit ko sila aawayin? Samantalang dagdag views sila. Di ba? Ayun yon. So, FLM, the saga is still on fire. The quest, tapos na. Bakit po? FLM standing still. Bakit po? Kasi nandiyan kayo. Nandyan yung mga sumagot sa challenge ko. Hindi nyo ba napansin? Yung March 15 to March 30, para ang hirap hong lampasan eh. Di ba? Nakita nyo? Nag-extend. Sabi niya, hindi tatagal yung pagtulong niya. Ubus pera niyan. Nalampasan. Sabi ko nila noon, nung March 15, March 17 nung tumutulong ako, sabi niya, hindi aabutin ng 5 araw, ubus pera niyan. Hindi po pakikipagpustahan, ako, ubus yan. Sisirain natin yan. Di ba? Bago daw mag-March 30, nakakulong na ako. Kasi lalaking tao. Lumampas ko yung March 30. May 72 hours pa daw. Humirit pa. 72 hours. Dadamputin na yan. Basahin muna natin to. Power Ranger to eh. Delicado 1. Idol, FLM. Pasama sa channel ko from Brown Squad. Sige, sama mo yan. Record mo na lang boses mo, Ma'am Yama. Sulat pa more. Butong tulisan. Richie the Network. Shout out to Team Apololo. Panoorin mo, Liz, small vlogger, YouTube. Okay. Nawawala yung aking connection. Kabise. Mamaya nga, gawin mo siyang admin doon at pa-clear mo yung ano. Okay. So, Richie the Network. Okay. Sige, Yama, isama mo tong Richie the Network. So, nung April 30, humingi sila 72 hours. Kasi malalaking tao talaga yung tinamaan ng vlog ko eh. Pakukulong natin yan. Buta, yun naman mga basher, asang-asa. Natunaw. Natapos natin yung extended ECQ noong April 15. Marcos standing still. Tuloy-tuloy po tayo sa pagtulong. Tonelada ang bigas. Purong natural, walang halong chemical. Nagkaroon ng another extension, April 30. Nagkaroon uli ng another extension. Extension after extension after extension. Pero nakita nyo, wala pong riot.
dahil po doon sa mga bayaning na tumugon sa aking hamon. Sila po ang mga tunay na bayani. Ako po ay kabahagi lamang nito. Ako lamang po yung technician. Ako lamang po yung starter. Ha? Maraming salamat po sa inyo. Tondo! Nandiyan ako bukas. Arn. Sa harap ng bahay mo. Pag may megapong kami dyan, mamimigay kami ng bigas at toneladang kalabasa. Alright. Yun. At Lods TV, Idol FLM, challenge accepted. Lahat ng tanim kong pechay, ipamimigay ko bukas sa mga kapitbahay. Tanim ko mula noong lockdown pa. Visit din YouTube ko, Lods TV. Sige, visit natin yung YouTube niyan. Day after day, lalo po akong lumalakas. Kayo po yung dahilan niya. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Pinapanalangin ko po sa ating dakilang lumikha, nagabayan tayo ng ating dakilang may kapal para ipagpatuloy natin ang mabuting hangarin para itawid ang ating bayan sa naghihirap at nasa sadlak na kahirapan ngayong panahon ng epidemya o ng pandemic. Para po doon sa lahat ng mga politiko, huwag po kayong matakot. Hindi po ako tatakbo. Hindi po ako makikisali sa politika. Sir FLM, pa-shout out sa YouTube channel ko, Mr. and Ms. in Oz. I'm from Bundaberg, Queensland, Australia. Thank you. God bless you. Pakipollow nyo po yan, ha? Mr. and Mrs. in Oz. Antukin Master. Idol, nasa channel ko yung balita ni Clavio. Hahaha. Try mo panoorin. Love you. Puntahan mo nga, Antukin Master, pakisulat mo nga. Isama mo yan, pati si Mizo sa babasahin natin gabi-gabi. At saka si Antukin Master. Jewel Real Life, suportahan nyo naman po ang small YouTuber na ito at para na rin sa mga matutulungan. Okay, Jewel Real Life. O, di bale, isasama ka sa babanggitin ko gabi-gabi para lumaki yung channel mo. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at sumusuporta sa akin. Mabuhay po kayong lahat. At para sa mga basher ko, huwag kayong magsasawang manood at kailangan ko ng views nyo. Para basahin ko ang mga message ng mga basher, mag-Power Ranger kayo. Okay? Magandang gabi po. Mabuhay po kayong lahat. Mahal ko po kayo. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako titigil sa pagtulong. Bukas po, nasa Tondo ako sa harapan ng bahay ni Arn at ayun po ay aking patutunayan. At, syempre, Pateros, hitay mo ko. At, syempre po, nga pala gusto ko lang i-announce na yung mga Muslim, yung 300 families ng mga Muslim na taga General Mariano Alvarez Cavite ay binigyan po natin ng 30 sacks na bigas at mga kalabasa. Galing po sila rito. Richie the Network, shout out uli FLM. Maraming salamat sa tulong mo sa ating mga kababayan. Shout out din sa team Apo ni Lolo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Kita-kita tayo bukas. Abangan nyo na lang po yung mga upload ko. Pakisabi na rin sa mga subscriber nyo na i-subscribe yung channel ko at i-like. Manood sila para kahit papano, lumaki din tayo ng malaking malaki. Okay? Idol, good morning. Viral na yung milyones mo ng ngipin. Galit na galit sa akin mga basher sa pag-re-upload ko. Long live Idol. Happy anniversary. Sa hub ko din. Ice Freedom USA. Yan po yung naggagala sa aking mga asyenda sa Amerika. Grabe ka, ha? Kinalkal mo yung mga asyenda ko dyan, ha? Yung mga taniman ko ng ubas dyan, ha? Yung mga vineyard ko dyan, ha? Grabe to si Ice Freedom USA. I-close mo na lang yung comment section mo at uhulanin ka ng mga basher. Pero ano yon? Dagdag views yun. Sige na. Magandang gabi po sa inyo. Mabuhay po kayo lahat. Long live sa Alpha Kaparo. Long live sa buong Pilipinas. At sa lahat ng FLM Blogger. Mabuhay. Mabuhay kayo. Maraming salamat po. Palakpakan natin ang ating mga sarili. Pahabol. J Tulon TV. Isa na lang subscriber kailangan niya. Monetization na siya. At teka, may nag-Power Ranger dito. Isama naman ako, Idol, para lumaki din yung YouTube channel ko. Lods TV. Sige, isulat mo. Alright. Magandang gabi po. Ito po ang Francis FLM Headquarters. Nag-iiwan sa inyo na isang mapayapang umaga at mabuhay po kayo.